What's up mga pobreng Bisaya? Ani na po sa takaroon, no? Magmukbang na po sa ta guys. Welcome sa kuwang new video guys. Kung bago pa ka sa akong channel, please subscribe and like and mahimo click the notification button para updated ka sa akong mga video. Then mo start na ta guys. In 3, 2, 1. And by the way guys, ako ipakita ang ako ang iput mukbang karon na kay whole chicken from Chokes to Go and homemade french fries. Fries tawag gani, di ba? O malitos ni. Murtag kanding ani guys. And na ako'y chemistry and shout out na po na ako sila. Around Tanhay rin na sila guys. Located sila sa Rizal Street, kilid sa simbahan. Mega juicy kayo. Shout out ko guys sa usab sa chemistry. Dami kaila. Hindi pa na sponsored guys, pero usara ko sa mga satisfied customer ba sa chemistry sa Tanhay. Nami kayo sila mga tawag services plus may entertain na mga tao. Gusto lang kung masulti niya. Baka naman mo sponsor ba. Yan. Wow. Nami kayo so. Tama na. Juicy kayo pagkaluto. Basta chokes to go. Chokes to go. Baka naman. Berarti kanding ini. Sa kong dahon. Sorry guys, kini brand out karot, tinsiga na. Thank you Noriko. Saram tong ikaw no.
Yeah. By the way guys, shout out po day ko sa ano sa Chokes to Go, no? Basin di Chokes to Go. Kaya masig kaya mo sponsor ba? Baka naman libre na ko makaon sa inyong manok. Sa matutan yung limpo-limpo. Uy, kalami ato eh. Excuse me. Init kayo. Cuman Sige pa. Sige pa. Shoutout ko sa tigpaypay kay Baling Initas kwarto. Sige pa. Yan na ba? Shoutout ko no sa mga bakaras taga Ujungan. Isabot may gabi nga mag food trip na wala na nga rin. Di ako na lang food trip. Di lang ko ma-mention.
Kaya ayaw din mo kalimot guys, no? Mo subscribe sa akong channel. Please like, may comment mo kung unsay pwede na ko pud sa sulod nga video na ako. Then ayaw mo kalimot og click sa notification button para updated mo sa mga video. So mo na guys, no? End na sa atong video. Once again, I'm your pobre Bisaya.